welcome back sa akin channel. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please click the subscribe button para updated ka sa aking new upload videos. Paano nga ba kumita sa YouTube? Sa video ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano kumita ng pera sa YouTube step by step at kung magkano nga ba ang kita sa 1 million views. Okay, ang una mong gagawin ay gumawa ka ng email account sa Gmail at mada-download mo yan sa App Store for free. Dahil dyan mag email si YouTube sa mga important notifications tungkol sa channel mo at di ka makakagawa ng YouTube account kung wala kang email account. Step 2. Make your own YouTube channel. Dahil hindi ka makakapag-upload ng videos kung wala kang YouTube account. Mag-sign up ka and after mo mag-sign up, pwede ka na mag-upload ng videos mo. Bago ka gumawa ng video, isipin mo muna kung anong klaseng content ang i-upload mo na video. Ito ang mga most popular and profitable niche sa YouTube kung kailangan mo ng YouTube channel content ideas like tech videos, gaming, product reviews, tutorials, story time videos, vlogs, food, fashion, beauty, weight loss and healthy living, travel, animals, how-tos, and more. Depende na rin sa iyo kung ano ang gusto mong content sa channel mo. Sa akin kasi tungkol sa Japan dahil OFW ako dito sa Japan. Tips para madaling ma-monetize ang video mo ay iwasang mag-re-upload ng videos na hindi naman ikaw ang gumawa dahil maka-copyright claim po kayo niyan at mas worse pa nito ay maka strike ka. 3 copyright strikes lang po ang limit at kapag lalagpas ka na maaaring ma-terminate ang channel mo. Iwasan din gumamit ng mga copyright music. Pwede kang gumamit ng mga music para sa video mo for free. Punta ka lang sa studio.youtube.com at i-click mo yung audio library at makikita mo may mga free music at sound effects. May dalawang klaseng music at ito ang attribution not required at attribution required. Ang ibig sabihin ng attribution not required ay pag ganito ang sign. Ibig sabihin niyan ay no need mo nang i-credit ang artist ng music at pwede mo nang gamitin para sa video at ma-monetize ang video mo. Ang attribution required naman ay kailangan mong i-credit ang pangalan ng artist ng music at ito ay tinatawag na Creative Common License. At ganito nakalagay pag need mong i-credit yung artist kapag gusto mong gamitin yung music niya para hindi ka makapyright. Mag-ingat po kayo sa mga nakalagay na no copyright music sa YouTube dahil may instances na naggamit mo na yung music at pagkatapos mo i-upload, may copyright claim ka na. Tips ko sa inyo para malaman mo kung may copyright claim ba sa ginagamit mong music. Pag mag-upload ka ng video, i-private mo muna. Antayin mo lang mga ilang oras kung nag-email ba sa'yo sa YouTube na may copyright claim ka para at least kung may copyright claim ka may chance ka pang i-edit yung video mo dahil naka-private pa siya at wala pang nakakakita na viewers mo. So kailan ka ba mag-start kumita ng pera sa YouTube? Kikita ka na sa YouTube kung monetize na yung channel mo. Kailangan makuha mo yung 1000 subscribers at 4000 watch hours or 240,000 minutes within 1 year. Paano kung lagpas ka na ng 1 year pero hindi mo pa nakuha ang 4,000 watch hours pero may 1,000 subscribers ka na. Yung 1,000 subscribers mo, hindi mawawala yan. Pero yung watch hours na naipon mo within 1 year, lahat ng yun ay hindi na counted. So, kailangan mong bumalik sa simula para makuha yung 4,000 watch hours mo within 1 year. Pwede mong i-check sa YouTube Studio Apps. Mag-download ka lang nito at dito mo makikita kung ilan na ang subscribers mo at watch time mo. Dahil everyday naman itong nag-update. Dapat nakapublic po lahat ng videos mo para makita ng mga viewers dahil hindi counted sa watch time yung mga nakaprivate videos dahil wala namang nakakapanood nun. At huwag din magdidelete ng videos dahil mawawala yung watch time nun. Halimbawa, may 10 hours watch time ka na sa video na yon tapos dinilit mo, mawawala po yon Kagaya mm -hmm. sa akin, delete ako ng isang video dahil inedit ko ulit at nabawasan yung watch time ko kaya take note nyo po yan. May mga YouTuber din na nagda-livestream Kaunti din po yon sa watch time nyo, basta may viewers kayo. So para ma-monetize yung channel mo, kailangan mo mag-apply sa YouTube Partner Program. Punta ka sa Google, type mo ang studio.youtube.com, click mo yung continue to studio, then click mo yung monetization. Then click mo yung notify me when I'm eligible and after nyan, mag-aantay ka lang na, na mag-send ng email sa si YouTube sa email account mo kung eligible ka na mag-apply for monetization. Pag halimbawa, ma-reach mo na ang 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, ang nakalagay doon ay Apply Now. Click mo yung Apply Now, then proceed ka na sa Step 1, Review Partner Program. Meron kang isi-check ng mga terms and conditions ni YouTube. Pag below 18 years old ka pa lang ay kailangan ng legal guardians. Then Step 2, sign up for Google AdSense. Kailangan meron kang Google AdSense account dahil si Google AdSense ang magsasweldo sa'yo, hindi si YouTube ilalagay mo dyan yung name, address, at mode of payment. Since dito ako in address sa Japan, yung Google AdSense ko, kailangan bank account ang gagamitin ko. Sa Pilipinas, usually Western Union pinipili nila. So, pag sa banko, kasi need pa ipa-verify bago nila ipapadala yung sweldo mo. Sa akin, dalawang beses nagbigay ng verification amount si Google. Mga less than $1. In that case, unahin mo yung i-input ang first verification amount na pinadala ni Google kasi sa akin, yung pangalawang verification amount yung unang in-input ko kaya hindi nagmatch at wag nyo pong ipa-plus. So after mong iset up yung step 1 at step 2, i-review pa po yan ni YouTube kung eligible ba yung channel mo for monetization. Sa akin, inabot ng 18 days kasi April 10, 2020 ko na-reach ang requirements at April 28, 2020 ako na-monetize. Halimbawa, hindi na-approve yung channel mo for monetization, pwede ka pong mag-reapply after 30 days at mag-wait ka ulit for approval ni YouTube. Para ma-monetize agad yung channel mo, iwasan mong may copyright claim ka dahil isa yan sa mga dahilan na hindi na-approve yung ibang channel dahil sa copyright contents. So, take note po natin yun. After mong ma-monetize, susweldo ka na ba? Hindi pa po. After mong ma-monetize, need mo pang ma-reach ang $10 threshold para maipadala ni YouTube ang Google AdSense PIN mo para ma-verify yung address mo. Sa case ko, almost one month bago dumating yung AdSense PIN ko. So, hindi ka pa makakatanggap ng sahod sa YouTube kung wala ka pang Google AdSense PIN do ka na kapag after mong ma-reach ang $100 payment threshold ni Google AdSense. Dito sa Japan, 8,000 yen po ang payment threshold or parang kota mo. Mga 4,000 pesos yung equivalent sa peso. Every 21st of the month po ang payout ng Google AdSense at wala ng iba. Halimbawa, month of January ay 5,000 yen lang ang payment threshold. Hindi mo siya makukuha sa February 21 which is the payout date. At sa month of February naman ay may 3,000 yen ka na revenue mo. Mapa-plus po yung kinita mo sa month of January at month of February. At makukuha mo ang sweldo mo sa March 21 na. Huwag kayo mag-alala dahil hindi mawawala ang kinita nyo sa YouTube at may iipon lang siya. Kapag nakatanggap ka ng unang YouTube sweldo, every month ka na bang may sahod? Yung sahod mo sa YouTube para din yung no work, no pay. Or no views, no pay. Hindi po ibig sabihin na nakatanggap ka na ng sahod sa YouTube ay every month ka nang sisweldo. Sa case ko, simula nung nakasweldo po ako nung July 2020 ay every month na po akong tumatanggap ng sahod. Dahil every month meron pa rin nagbe-view sa videos ko. At ipapakita ko sa inyo kung magkano ang kita sa 1 million views. Noong May 17, 2020, nag-upload po ako ng isang video at 2 weeks pa lang umabot na ito ng 1 million views. At ang kinita ko dito ay 897.38 dollars or 43,000 pesos. At ang sweldo ko naman noong December 2020 ay umabot sa 65,359 yen or 30,000 pesos. magbe po ang YouTube sa ads na pinapanood ng viewers mo, hindi po sa number of views. Kung maraming hindi nag-skip ng ads mo, mas malaki ang kikitain mo. Sabi nila, every 1,000 views ang equivalent ay $1. Pero, based sa na-observe ko sa channel ko, depende po sa ads at kung sino at saang bansa ang nag-review sa videos mo. May isang video ako na may views na 444 views lang from November 1 to November 30 at ang revenue nito ay umabot sa 2.81 So dito ko na-prove na nakadepende sa ads na pinapanood ang viewers mo The more nose keeping ads, the more revenue you will get. So ano ba ang gagawin para lumaki ang revenue mo? Ang ginagawa ko, nung nagsisimula pa lang ako mag-YouTube, nagre-research muna ako. Yung mga videos na 10 minutes pataas, mas malaki at doble ang posibleng kikitain mo dahil mas maraming ads ang may lalagay sa video mo. Nung July 27, 2020, nag-email si YouTube na pwede nang malagyan ng mid-roll ads ang 8 minutes pataas kasi Dati, below 10 minutes ay first and last of the video lang ang may ads at di ka pwede maglagay sa midroll. So kapag below 8 minutes naman ang video mo, first and last part ng video lang ang may lalabas na ads. So much better na 8 minutes pataas ang ina-upload mo na video para maraming ads ang may lalagay sa video. So, halimbawa naman, may 10 minutes video ka at nilagyan mo ng 20 ads, hindi yan lalabas lahat dahil kontrolado ni YouTube kung ilang ads lang ang ipapalabas sa video mo. So, eto po ang summary from start to finish. Make an email account, create your own YouTube channel, reach the 1,000 subscribers and 4,000 watch hours, then get monetized, and the last, ang makatanggap ng first YouTube Sheldo. Kaya nagpapasalamat ko ako sa mga viewers na sumusuporta sa channel ko na palaging nanonood sa videos ko. Kaya sa mga gustong mag-start ng YouTube dyan, simulan nyo na ngayon na. Dahil di natin alam kahit hindi tayo magagaling mag-edit or mahiyain tayo, may mga tao pala na nasusuporta sa atin. Aww. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa at sumubok ng mga bagay na sa tingin natin ay imposible. Dahil ako rin, di ko inakalang aabot ako sa point na sasahod ako sa YouTube try try lang naman nung una so di ko rin akalain na may magmamahal at manonood ng mga videos ko kaya try and try lang po talaga tayo sana po ay marami kayong natutunan sa video ito at kung nagustuhan nyo ang video natin pakihit ang like at subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated ka sa aking new upload videos hanggang sa muli mga kabayan bye bye